pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. So, naimbag nga aldaw tayo ka probinsyaan, dito'y manenti programa tayo nga amwen tayo. Idanon kada kayo ti Philippine Information Agency Information Center under iti Presidential Communications Office headed by our Director General Kat De Castro, ken PIA Ilocos Sir Miss Joya Kimuyog. Siya ang aron ni papagayam yung ka probinsyaan, Justin Ralph Rabor, naimbag nga aldaw yung kaprovinsyaan. Itatagarod nga aldaw, kadwa tayo ni Engineer Edison M. Acosta from DOST, sir. Naimbag nga aldaw mo, sir. Mabalin ka di nga yung amumti, bagim ka dagito kaprovinsyaan tayo tata, sir. Yes po, naimbag gabigat tayo amin ako. Magandang umaga at isang magham na pagbate sa ating mga tagapaginig ng programang ito. And siyempre sa ating butihing host, naimbag gabigat, sir. Magham na hapon po sa inyong lahat. Ako po si Engineer Edison Acosta, the Supervising Science Research Specialist po ng DOST Ilocos Sur. At ikinagagalap po namin na ibahagi po sa inyo ang nalalapit po namin 2026 Regional Science and Technology and Innovation Week or RSTW dito sa Region 1. So, itatagarod, sir, anya ka di dito makon ko ng RSTWN no Regional Science Technology and Innovation Week, sir. Ken anya ka diti pangunahing purpose na dito, sir, dating akwas. Yes, sir. Opo, ang RSTW po ay taunang celebration po ng DOST yan, kung saan nilalapit po namin ang agham at saka teknolohiya sa ating mga komunidad. So, ipinapakita po namin dito ano po yung mga technology na pwedeng direktang pakinabangan po sa pang-araw-araw na buhay ng ating mga kasamahan sa kabuhayan, agrikultura, edukasyon, hanggang sa kalusugan at saka sa disaster preparedness po. Yun po yung RSTW. Yes, sir. Kaano ka di dito, sir? Ken ayan napakaangayan na, sir. Ito po ay gaganapin sa Pebrero 16 hanggang 18, 2026 sa Dagupan City. So, iba-iba po yung venue natin, gaya po sa CSI Stadia at ang ating mga partner universities kung saan pinalawak po namin at mas makabuluhan po yung celebration po natin para sa buong region. So, nakipag-coordinate po kami sa mga ating mga partner agencies para mas i-accommodate po tayo. So, ang ating opening program po ay sa Stadia, CSI Stadia sa Dagupan. Ang ating mga seminar po ay gaganapin sa Universidad de Dagupan at saka sa Dagupan City National High School. And magkakaroon din po tayo ng Robotech Cup 2026. Magaganap po ito sa CSI Mall Atrium. At yung iHub po namin, magkakaroon po kami ng launching ng iHub sa UDD. And sa Pangasinan Polytechnic College naman po, ang launching po natin sa iba pang iHub po natin na pangalawa. And sa launching po natin ng Asin Center sa PSU Benmali Campus naman po. Yes, sir. So, apay ka din nga napili ti Dagupan City, Pangasinan, akas pakaheldan di 2026 RSTW, sir, kalpasan ti Tanlo Atawen, Sadyay, Ilocos Norte, sir. Yes, actually po ito ay pangalawang beses na bali. Very fun po kasi ang Dagupan City. Napaka-idealistic, napaka-accommodating. Gusto nilang ipakita na, oy, kami dito ang pagheldan nyo naman ng RSTW para mas marami tayong, parang sentro po kasi sila ang Dagupan. So, kaya po doon po namin na naisip na ilagay po ang RSTW po. Ayun, sir. So, anya ka di matatagarod ti nagsabalyan na tatatao tawen ken kumpara di last year garod, sir. So, ang tema po natin kasi noon ay siyensya, teknolohiya at inobasyon
kabalikat sa matatag, maginhawa at panatag na buhay. Na mayroon po tayong sub-team na Building Smart and Sustainable Communities. So pinapakita po natin dito kung paano po naging katuwang ang STI sa pagbuo po ng komunidad na handa sa hamon ng panahon at may pangmatagalan na kaunlaran. So ang RSTW po ay may plataforma na tumulong sa pagbuo ng mas matalino at mas handa, mas matatag na komunidad mula sa disaster preparedness, education, agriculture, industriya, hanggang sa environmental sustainability. So kaya po ito na iba dahil nga po doon sa ito isinusulong po natin na tema na 6 na taon na po namin isinusulong. So ito naman pong bagong RSTW na to, mas nakatuon naman po sa konkretong application ng technology, hindi lamang ito i-showcase or ipakita natin kung ano yung actual na pakakagamitan ng mga LGUs, micro, small, medium enterprises, at saka ordinaryong mamamayan. Ang STI ay bilang solusyon sa totoong problema po talaga ng komunidad. Yun po yun. Yes, sir. So naiiba po siya doon sa team. Sa team naman po siya. Yun, sir. Siya sino ka didagiti ng runa a target ang makipaset ka dagito panagatender dati RSW, sir. RSTW, sir. Opo. Bukas po ito sa lahat. Libre ang paglahok. Yung ating mga mag-aaral, yung ating guro, micro, small, medium enterprises, yung mga magsasaka, mangingisda, LGUs, at saka ang ating, siyempre, maging buong pamilya po natin. Pero meron po tayong pre-registration sa mga piling aktibidad, like po ng mga seminars po natin, mga fora natin. So, kailangan po natin mag-pre-register para mas maayos po yung daloy ng ating programa. Yan po. Kaanya ka didagiti kwamet, sir. Dagiti programa ang mabalin anam na maen dagiti umatendar iti tallo nga aldaw ti RSTW, sir. Opo, meron po tayong technology exhibits at saka Inventa. So ito po ay ipinapakita po namin dito ano yung makabago, angkop na technology sa agriculture, sa kalusugan, sa pagkain at nutrisyon, sa kabuhayan at negosyo, at saka sa kahandaan sa sakuna na suportado po ng DOST. At syempre, handa nang ipatupad ito. Ready na itong technology na to, mature na technology na angkop sa pangangailangan po ng mga taga Region 1. So, tampok din po dito ang inobasyon mula sa DOST R&D Consortia natin at iba pang scientific communities upang itaguyod yung pananaliksik at pagpapalitan ng technology sa region. So, yung hatian po ng exhibit natin ay nahati sa dalawa. Technology exhibit, yung pinapakita po namin dito kung ano yung mga DOST-supported na technology at solution. At yung Innoventa naman po ay isino-showcase po namin dito yung mga produktong lokal na tinulungan po ng DOST, sinuportahan po ng DOST sa technology at saka solution. Yun po yung isyo-showcase natin sa Innoventa. Yun po. And pangalawa po, meron din po tayong technology fora at saka seminars para sa LGUs, MSMEs, at saka kabataan, at saka mga saguro. And pangatlo po, sa Robotech Cup 2026, ito naman po yung mga robots na isinusulong po namin na makabago at nakabatay sa technology, science and technology and innovation sa paglutas po ng mga suliranin po natin sa pamamagitan ng paghihikayat sa mga kalahok na magdisenyo po o bumuo ng robot na makakatulong po sa paglutas po ng totoong problema sa community po natin. Yes. And meron din po kaming launching ng innovation hubs sa ASIN Center. ASIN po ay Accelerating Salt Research and Innovation Center. Yan po. Ang ASIN po ay gumagawa po kami ng ine-enhance po namin yung traditional salt production methods. So including yung pagluluto nito, yung solar process nito, and pinapalitan po namin, ini-improve po namin yung efficiency, sustainability, scalability kung gaano kalaki. And the center provides local salt producers with innovative practical tools for growth while fostering technology advancement sa paggawa po ng salt.
And for pang last po ay magkakaroon din po kami ng mga project visits sa iba-ibang MSMEs na natulungan po ng DOST. Yun po. Yes, sir. Pudno talaga nga dakkel titulong na mo dati RSTW niya, sir. Yes po, yes Sir, po. kalpasan ti 2026 RSTW, adda ka di dagiti sumarsaro nun tupay a programa when no inisyatiba a mabalin a mapanayunan iti rehiyon, sir. Yes sir. Actually, yung mga makikita po nila doon sa na-discuss ko po kanina, pwede na pong pakinabangan ng ating mga ordinaryong mamamayan. So every year naman ito, so next year maghahanap ulit kami ng ibang venue naman for RSTW 2027. Ang alam ko sa La Union na area yung next na mag-host ng RSTW natin. No? So yun po ang ating next abangan for La Union naman. Yes, sir. So, anya karod kaditi kang runaan a mensahe ti RSTW para kadagiti umatendar ken iti publiko nang nangruna itang mas ramdamen iti agham, sir. Yes, sa lahat po ng ating mga tagapakinig, inaanyayahan po namin kayo na lahat ay makilahok doon sa 2026 RSTW po natin sa Dagupan City, dito sa Pangasinan. Ito ay pagkakataon po natin para makita po natin kung paano nagiging solusyon ang agham at saka teknolohiya sa tunay na buhay at kung paano natin ito magbubukas po ng maraming oportunidad para sa lahat. So yun po kasi ang lagi sinasabi ni ang aming secretary, opportunity for all. No? Yes, sir. Apo. Kat kasano tayo garod met nga awisin dagiti kaagham tayo, sir, tat napintas dito nga programa tayo, sir. Kasano nga Apo. aloko yun tayo, sir. Well, para sa updates po natin, maaari po nila kaming i-follow sa DOST1 official Facebook page. And sa mga DOST provincial offices ng Region 1, makikita po nila dyan, nakalagay po lahat yung ating mga gaya ng sinasabi ko kanina na pre-registration, kung ano yung mga activities natin, makikita po lahat dyan sa website natin. So meron po tayong official na registration website sa 2026 RSTW. Dito po sa rstw.dost1.ph. Yun po. Yes, sir. Kaya dapay kaditi kayat yung inayon when no ipaammo ti publiko asaan pay ana ikability official apahayag ti RSTW, sir. Apo, naman po bilang closing po natin na statement bilang pagtatapos po dito binibigyan diin po namin na ang science and technology and innovation ay hindi lang po konsepto. Ito ay konkretong solusyon na dapat nararamdaman ng bawat Pilipino. Ito po ay para sa bawat komunidad, pamilya at para sa matatag na kinabukasan ng ating bansa. So sa ngalan po ng aming Regional Director, Teresita A. Tabaog, and our Provincial Director, Engineer Jordan L. Abad, at ang buong DOST Ilocos Region, muli po namin inahanyahan ang ating mga kasamahan na sumama po dito sa RSTW natin. And gaya nga rin po ng sabi ng ating DOST Secretary, Renato Yusulitum, sa siyensya at teknolohiya, buhayin natin ay gaganda po. So, para mas malaman po natin ano pa po yung mga pwede nilang makita doon, pumunta po sila. Ayan po. Maraming salamat po. And kita-kita po tayo sa RSTW 2026. Yes, sir. Thank you, sir. Sa pala kong sir, taag success dito RSTW 2026, sir. Maraming salamat, sir. Maraming salamat, sir, na imbag nga aldaw mo ulit, sir. Thank you, sir. Thank you po. Thank you sa lahat. Siya nga rod ni papagayam nyo ka probinsyaan, Justin Ral Prabor, na imbag nga aldaw yo.